Yun. What's up mga kadagit ah. So, super pitak tayo ngayon. Ito, available tayo ngayon sa super pitak. Para makita nyo rin kung gaano kapulido ginagawa. Ito. Ayan o. Nililaser po yan mga kadagit. Ayan o. Yan. Siyempre, shoutout muna natin yung kasama natin dito. Si Boss Takeshi at saka Gagamballs TV sa mga hindi pa nakakaalam ha. So, ayun. Ayan po, kung para malaman nyo po, ayan. May butas po siya dito. Ito, sa ibabaw. Para pwede nyo pahamugan, pwede nyo paarawan. May singawan siya. Saka po hindi po may ipit yung galamay kasi may alawan siya. May alawan po siya dito. Kahit iganong-ganon mo siya, hindi may ipit yung galamay. So, para siyang puzzle, mga kadagit. Ayan o, ina-assemble siya, tapos dinidikitan pa. So, yung nakikita nyo itong brown na to, kadagit. Ang kulay talaga nito, maraming kulay. Itim. Itong brown na to, Tinanggal tong sticker niya. pag tinanggal tong takip na to, lalabas yung kulay niya, kulay itim yung fiber. Testing namin, konting-konti lang ha. Sa mga magtatanong kadagit kung magkano itong pitak natin, 350 lang to. Ayan o. Yan. Meron po akong nilagay dyan sa description, may page ako dyan. O kaya tawagan nyo lang ako sa 0930 pala, 0930-3831-191. So, super pitak po, ayan ha. Shoutout muna tayo sa mga nagpapa-shoutout. Marami pala nanonood na. Shoutouts, pangalan na ito, John Paul Disla. Tapos si Gagam Vlog Trios, shoutout sa iyo, sir. Idol, Kabochog, suportahan natin yan. Super pitak, 350 lang po ito. Pulido ang pagkakagawa. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong gawa na pulido. Ayan, oh. Ina-assemble siya parang puzzle. Ito po siya, oh, ginagawa. Oh. Yan. So, bukas baka meron na tayong 50 pirasong pitak o mahigit pa. Yun, so sorry ha. Tumawag. So, yun. Magkakaroon ka rin nito, promise. Sino yan? Gagam Vlogs. Trios, taga Laguna. So, Arlene Mora, yan, shoutout. Nesty Lopez. Pasensya na, galing pa akong trabaho, kaya medyo haggard tayo, saka naka-duty. Saka di na magbabago yung mukha natin, ganito talaga. Ayan, o. Nakita niya si Boss Takeshi, ang ating kaibigan, yan. At si Gagamballs TV, yan. Sa mga hindi pa nakakapanood, grabe, iba't ibang klaseng gagamba. Yung baka-baka, salmon, gagambang X. Tignan nyo, silipin nyo, napakaganda. May comedy pa. Intro pa lang, the best na. Like and subscribe, share natin mga kadagit. Para makakita rin nila tong super pitak at magkaroon din sila nito sa halagang 350 lang. Marami kasi nagbibenta ng pitak na sobrang mahal. Ito, pwede tayo magpadala sa LBC, sa JRS, pwede ako makipag-meet sa EDSA Balintawak, A. Bonifacio, Fifth Avenue, Quezon Ave, tapos sa Monumento, pwede rin ako. Especially sa Valenzuela kasi taga Valenzuela ako. Pure Gold Valenzuela, Pure Gold Valenzuela. Pag di ka nila makontak nila ako. Pure Gold Positive Blast, Valenzuela City. Yung number ko, sinabi ko na 0930-3831-191. So, sino po? Shoutout kay Nelson Tan. Yan. Nelson Tan, salamat sa sekretary niya. Pangalan nun? Si Ma'am Hazel Ricarte. Yon, Ma'am Hazel Ricarte yon. Shoutout din kay Alex Nanonood ba sila? Ano to? Si Alex, maulon ba to? Saka si Kim, ano yun? Ang bilis. Kim Guillermo. Yun. Cancer Gaming. Yun, oh. Shoutout, sir. Cancer Gaming. Gagampite PH. Ito po yung kinakat namin, ayan oh. Yung kinakat ni Boss Takeshi, yan. Ito po yung nasa ilalim na to. Ay, itong sa gilid. Ayan oh, ina-assemble po siya oh. Para nakalak po siya, tapos didikitan pa para sa pulido yung pagkakayari. So, syempre, shoutout natin Kabalbon TV, yan. Sila Just King TV, panoorin nyo yung bagong... Yan, yung Just King TV na yon, kaka-upload ko yun, ang title Mala Rodney ang Galawan. Yan, kaka-upload ko lang yan.
Sa mga hindi nakanood ng video, sorry na lang ako, napanood ko yung video na yun. The best ang galawan. Kung gusto nyo mapanood, kontakin nyo si Kasungay. Oh, kontakin nyo si Si Kuya Kasun. Saldi, si Kuya Saldi. Saldi TV, kontakin nyo kung sino gusto mapanood ng Rodney. Yan. Ang alamat ni Rodney. Wilson Jan Abesami. Abesami ba to? Yan, shoutout sa'yo. Paano nga ako? Shoutout mo yung mga ano natin. Ikaw, Gagambols. Lahat ng mga nanonood, shoutout mo. Nanonood natin. So magandang gabi sa inyo mga kabols. Papakilala lang ako sa inyo, Gagambols TV. Huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe ang ating YouTube channel. So shoutout tayo. Na Vince Guillermo, shoutout sa iyo boss. Rodwin Claudio. Racel Ferena. Wilson Jan Abesamis. Alex Maulyon. Ayan. Vladi Danyes. Rico Jan Liagas. Joy Bagitan. Katakaw Valenzuela. Nesty Lopez. Rodwin Claudio. Grabe, dami talaga nanonood sa'yo, Boss Kadagit. Oo. Ba talaga pag mag-live si Boss Kadagit? Ay, magpapasko na, Boss Kadagit. Baka may anong pag-giveaway mo. Magpapag-giveaway tayo ng 5 pitak, 5 Wow. tao yung mananalo. Tapos, meron pa tong Keychain pa yun, keychain. keychain saka sticker. Lalagyan natin ng Team Takeshi at saka hashtag Kadagit, Kadagit. yun. Ang lupit. Ako din. Mag-plug na rin ako. Gamitin ko na rin yung pagkakataon, guys. Baka this coming Christmas, din ako. Siguro baka pitak din. Kasi mahirap na magpadala talaga, guys, yung mga Oo, yung gagamba. nagre-request ng gagamba. Pasensya na talaga kayo. Napakahirap na po magpadala ng gagamba ngayon. Pangalawa, wala tayong kasiguraduhan kung mamamatay sa biyahe o hindi. So, para na lang sa lahat, total meron din Ito naman na lang, kayo mas maganda to. Mas pitak. maganda pitak. Di ba? Yung gagamba kasi, dyan sa inyo, makakakuha na kayo. Oo, Itong pitak. less hassle. May sticker pa, may remembrance pa tayo ni Idol, ganyan. Lalo ni kay Idol Kadagit. Saludo tayo dito. Halos lahat ng mga ating mga gagamba, spider vloggers, sinusuportahan ni Kadagit. So, wala tayong masamang tinapay kay Boss Kadagit. Yun. Thank you, Gagambols TV. So, ayan, ang dami na nanonood mga boss. Giancarlo Moreno, shoutout sa'yo. Kabalbon TV yan. Suportahan natin yan, Kabalbon TV. Kabalbon TV, hintayin mo yung pitak na ibibigay ko sa'yo. Punta ka lang dito. Pero sa lahat ng bibili, uulitin ko, meron akong page na linalagay sa description at sa mga iba kong video. Kung wala, hanapin nyo lang sa ibang video. Like and share lang. Sa birthday ko hindi ko na paabuti ng Pasko. Sa birthday ko, November 28, mamimigay ako ng pitak. Sagot ko po yung shipping. Sa mga nagtatanong po, kung ako ba ay nagpapara